Karon mga idol, nanabid di sa binakatumoy na buntod gyud nara. Man mo kuan karon. Tara ako, tara. Oo nga po yung harbi kalabasa dahil first time na akong harbi itong kalabasa. Ano mo makabay makatapag Ano? karong man suba maka kabikir mo kuan na. Oh. Puro. Dapat lang lagi. Dali wala di pintarya ko. Wala ra. Oo. Cooking kalabasa mga idol. Kalabasa. Pampatinos yung mata.